Hi everyone, this is your vlogger Timmy Y. At para updated tayo sa mga ganap, don't forget to hit the bell to get notified. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa school. Yan. Ano ba talaga ang school para sa atin? So, bilang isang estudyante, ito isang paaralan na kailangan natin pumasok para mag-aral, para matuto ng mga kaalaman patungkol sa mga asignaturang nakalatag na binibigay ng mga guro, mga tagapagturo. Pero ano nga ba talaga ang meron sa school? Bakit tayo nag-aaral? Sinabi sa atin ng mga magulang na ang edukasyon lamang ang tanging may bibigay na pamana sa ating lahat, ng mga kabataan, sa kanilang mga anak. So, ganun din ako, pinaniniwalaan ko yun, na bilang isang mga estudyante, kailangan nating mag-aral ng mabuti. Kailangan nating panatilihin yung grades natin na maintain. Kahit maintaining grades lang, pwedeng tumaas, pero bawal bumaba. Dapat huwag maging bagsak. Kung may bagsak naman, may paraan dyan. So, hindi hayaan ng mga tagapagturo na di tayo matuto at hindi natin masagutan ng tama yung mga tanong na binibigay sa loob ng paaralan at yung iba pang mga proyekto na binibigay nila. Ngayon, ito yung mga tips na pwede ninyong magamit at pwede ninyong maging ideya para maging masaya din yung karanasan nyo sa loob ng eskwelahan. Kasi sa panahon ngayon, marami na rin estudyante nawawala ng konting pagpapahalaga sa pag-aaral, nakatutok, mas marami yung nakatutok sa cellphone, mas marami inaalala yung ibang mga bagay at sa iba pa. So, ngayon, unang tip number 1, kailangan sa school dapat confident ka. Ayan, kapag confident ka, presentable ka sa mga guro, sa iyong mga kaklase, makikita nila ang inyong pag-uugali, yung value. So, papasok yun sa value. So, dapat may kumpiyansa sa sarili. Pangalawa, iwasan mo muna mag-cheat, mangopya, gano'n. Pwedeng minsan nakakatulong talaga yung pangopya kapag if emergency. Pero hindi ko sinasabi na talagang susulitin nyo na yung pangopya. Dapat in a proper way, ganon. Dapat may mga ideya bago mag-exam, ganon. Dapat may review, ganon. So, iwasan mangopya. Dapat kailangan sa sarili mapapag-aralan natin yung mga lessons sa school. Hindi naman talagang pagpupuyatan natin yung pag-aaral kasi medyo nakakasama kapag sobra. Dapat sakto lang. So, kahit ako nung estudyante ako dati, fina-familiarize ko lang yung mga keywords ng mga kahulugan, yung bawat kahulugan ng mga lessons. For example, sa English, noun, what is noun? Ganon. Noun is ano nang ibig sabihin ng noun? Pangalan sa Tagalog. Ito yung parts of speech that names a person, place, thing, or an idea. So, familiarize yung keyword na ganun or phrase, matatandaan mo na kung ano yung noun. O kung sa science, ganun din. What is for example, ganito, who invented telephone, ganun.
Inaalala ko lang nun, pagkain, Alexander Graham Bell. Just kidding lang. So yun, dapat may mga keywords para mas matandaan natin. Pangatlong tip number 3, ang kailangan dapat sa tingin ko chill ka lang, ganon. Chill lang kasi kapag chill ka lang dapat hindi ka masyadong stress sa school. Dapat sakto lang. Kapag stress, hinga lang ng malalim. Ganon. Kapag maraming mga projects na sabay-sabay dapat may checklist. Nainggit nga ako dati sa ibang research group. Meron silang checklist. Gawa lang kami ng gawa. So, toka-toka lang kami sa mga gagawin. So, ganun. Tapos, yun, kailangan talaga chill lang. Dapat wag magpadala sa stress, ganun. Dapat always fresh. Always fresh from the point. Ganun. Tapos, pang-apat na tip number 4, kailangan prepared. So, ibig sabihin nito, dapat sapat yung mga pangangailangan sa school. Kung walang maliban sa mga gamit sa school, yung baon, yung allowance sa isang araw, sa isang linggo, depende sa mga magulang ninyo, sa binibigay, yung kinakayang ibigay sa inyo ng mga magulang. So, kailangan maging matipid din. So, yun, laging prepared. Dapat laging may pang-ambag, pang-country. Kasi sa panahon ngayon, marami ng most of the school talaga kailangan lang mag-country sa mga physical, ganon. Ganon. Sa PE, ganon. Tapos sa mga papel, sa mga papers, pag napaprint, na photocopy, na xerox, ganon. So, yan. Kailangan i-prepare. Last tip, number 5. So, kailangan balance. So, balance yung sa social, balance rin yung sa school. Kasi, saka yung mga gawain sa bahay, kailangan huwag kalimutan yung mga nakatoka sa akin, nakatoka sa inyong gawain sa bahay. Kailangan tapusin talaga bago muna gumala. Ganun. Dapat talagang balance. So, sa loob ng bahay, dapat tapusin na muna yung mga gawaing bahay. Katulad ng paglalaba, pagluluto, paghugas ng pinggan, at iba pa, pagwawalis, bago gawin yung mga assignments. So, kapag kailangan ng tulong ng mga magulang, kahit hindi sila sasabi, kailangan mag-usa tayong tumulong. At ganoon din ako. Nung dati kapag hindi ko nagagawa, talagang kinukurot ako ni Lola. Ni Lola talaga. Kaya, kailangan balance. So, summary, una, be confident. Pangalawa, kailangan dapat confident, may kumpiyansa, tapos kailangan balance din, tapos preparation, yan, iwasan magngopya, ganon, tas chill lang. So, ibig sabihin ng chill lang din na kailangan maging mahinahon tayo sa lahat ng bagay, sa lahat ng nangyayari sa school. Huwag masyadong magpakapagod, dapat sakto lang. So, this is your vlogger, Tinuay, and don't forget, remember to comment kung ano pa yung iba pang mga ideya ninyo para
to maintain your grades high up and maintain your grades in school. Ganon. Let's go. Tapos, don't forget to like this, and bye-bye. Ingat po.